Hello! Magandang gabi! Gabi na dito sa amin. Ayun yung nangyari kanina, guys. Nalag out yung mga Facebook account natin, di ba? Ang saya no? At saka, wala akong masyadong video today kasi hindi naman ako lumabas ng bahay. Nandito lang ako. Actually, guys, na-busy ako kasi nag-reset ako ng aking cellphone. Kasi nga, punong-puno na. Madali na siyang mapuno. So, factory reset ko siya. Pero bago ko nag-factory reset, bago ko siya ginawa, sinave ko muna yung mga important na infos. Oo, basta. Tapos, ayun. Before nung nasira yung FB, yung bigla tayong na-log out, before nangyari yun, nagdot-dot muna ako saglit. Tapos, mag-FB na sana ako. Tapos, hindi na ako makalagin. Login ako, try. Tapos, uninstall ng app. Pati messenger, hindi rin gumana. At, nag-install. Tapos, uninstall. Ano ba yung ginawa ko? So, nag-uninstall ako ng app. Tapos, nag-install ulit. Ay, ganun pa rin. Tapos, nag-try naman ako sa laptop. Hala, ganun pa rin, hindi pa rin ako makalogin. Nag-try ako sa cellphone, yung sa browser, cellphone sa Google. Hindi pa rin makalogin. Ayun, tumawag na lang ako sa kaibigan ko. Tapos, nag-message ako sa mga friendship sa Telegrams. Ganun din pala sa kanila. So, ang Facebook pala, akala ko talaga na-hack ako. Buti na lang hindi. Ayun, kasi, nag-check din kaya ako sa email ko kung kumusta na yung, may nag-try ba na mag-open ng FB ko, mabuti naman wala. So, ayun, confirm nga, lahat nga talaga tayo wala. Nasira yung Facebook. So, tapos nun, ayun, medyo okay na daw. So, hindi muna ako nag-login kasi nag-reset muna ako ng aking cellphone. So, ayun, walang masyadong video today. Ayun lang, umaga, alis ang mga kids, tapos uwi. Yun lang. Tapos, ayun, gabi na naman. Tapos, bukas, another day na naman. Ay, ito na lang buhay natin palagi. Araw-araw, every weekday. So, ganito talaga. Ayos lang. Importante, buhay, at saka walang sakit. Di ba? Chill-chill lang muna tayo kasi walang gala. Kagagaling lang naman sa gala. Kaya, chill-chill lang muna, no? Ayun guys, thank you guys for the support. Bye, Micah. See you later. Show and tell. Help? Do you need help? There we go. More. Bye, Dion. See you later, Dion. Bye. Have fun. Bye, Dion. Bye. Bye. Bye.
Thank you for watching. Please subscribe, follow, like, and comment. See you on my next vlog.